Hello, good morning guys. So today is actually ano na ngayon? 20. Ayun, March 20 to 2020. Ito yung first day ng official na community quarantine dito sa amin. So ayan, ilang araw na kami dito sa bahay, wala kaming labas-labas. And itatry namin tong ako lang pala matatry nito kasi ako lang kumakain ito. Itong yakisoba, spicy chicken flavor with real vegetables. Ayan, itatry ko. And didiligan ko yung halaman sa yung hugas-wigas. Ayun, ito yung gagamitin ko. Kasi hindi ko pa siya nagamit. So, ayan. So, ito yung gagamitin natin guys. Atin yan is chuchay doon sa ilalim. Gagamitin natin to pang spray doon sa bulaklak. And tignan nyo yung aking Monggo. Okay. Yan. Bulaklak na siya guys. Ayan no. Ngayon, and tignan nyo yung ulam namin. Yung ulam namin is, syempre, hindi natin alam kung hanggang kailan itong ating sitwasyon. Ito, iinitin namin to. Paksiw. Ang ginagawa ko talaga is, yung isda, pinapaksiw ko. Kasi syempre, yung paksiw, dahil nga may suka ito, hindi ito basta-basta nasisira, kahit hindi mo ilagay sa ref. Oo. Kasi naalala ko ito noon, dati nung nakatira pa ako sa nanay ko. Wala kaming ref dati. May ref. Una wala kaming ref talaga. So, ang ginagawa ni nanay, nagpapaksiw siya. So, hindi naman to nasisira kaagad. Pero syempre, ngayon na meron na tayong refrigerator, i-ref na lang natin para, alam mo yun, hindi maano naman ang bacteria. Bacteria. So, ayan. So, 4 pieces lang ito. 4 pieces. Nung nakaraan, tig-iisa lang talaga kami. Pero ngayon, 4 pieces. Ayan. Tipid-tipid muna tayo. And kahapon yung aking Sister Inday? Yung aking sister-in-law, binigyan nila kami ng lechon. So, ito, may konting natira kasi kinain lang ni Papa kahapon. So, ito lang yung natira. Inadobo ni Papa. Pinaksiw. Puro paksiw. And then, dahil gusto kong itry yung yakisoba, itatry ko yon ngayon. Humok na? Maybe. Itatry natin yan ngayon. So, medyo tipid-tipid lang. So, ito yung itsura ng yakisoba. Yung may mga dried siya na vegetables. So, itatry ko. Ako lang naman kumakain yan. Hindi sila kumakain ng ganyan. So, tipid-tipid. Ayan. Floating pa tayo kung hanggang kailan ito. So, eto. Try na natin. Yakisoba. Yakisoba. Yakisobang saya. Actually, sa mga noodles, hindi ako naglalagay ng ganito. Pero parang ito lang yung pampalasa nila. Kasi diba sa quick chow, naalala ko, nakaseparate yung oil. Diba? Nakaseparate yung oil. So, ayan. Nahay natin. Wow. Ayan. Tipid. Ito din. Lagay natin ito. Kaya lagi ako nakakapag-vlog ngayon guys. Kasi wala na akong ibang iniisip. Kasi nga diba, na-stop yung shop. So wala na kami pinagkakabisihan. Puro vlog yung ang silaw. So, ayan siya. Pakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan siya. Hindi ko alam. Para siyang dry. Napaka-dry naman ito. Ayan. Kasi, ang favorite ko talaga is yung Lucky Me. Dati kasi hindi naman na kami nag-noodles. Ngayon lang. So, diba, may excuse talaga ako na makapag-noodles. Ayan. Sana lang masarap to.
feeling ko hindi to maanghang. Gusto ko pa naman sana maanghang. Spicy? Kani, ayaw mo nang maanghang. Gusto mo spicy. Hindi, spicy yan. Spicy ne? Oh. Spicy pala to. Para sili ata ito. Ayan. Ito. Hindi pa kami hindi pa tapos si Papa. Pero itatry ko lang kasi naintriga ako nito eh. Baka tayo nito. Maanghang nga siya. Mahal, pero parang matamis. Parang siyang matamis. Para siyang sweet and spicy sa Lucky Me, pero mas matamis ito. Parang may sugar. Try ko. Masarap pa rin yung Lucky Me. Okay lang siya, pero mas masarap pa rin talaga yung Lucky Me. Parang nabili ko. Hello guys! Good afternoon. So today is, naisipan kong magluto ng snacks. Siyempre, nagka-budget tayo. So, kailangan yung snacks natin on a budget pa rin. Pero bago yan, kailangan ko nang iligpit yung mga napaghugasan kasi tuyo na siya. So, ilalagay ko doon dito sa cabinet. And katatapos ko lang din maligo. Kaya, i-transfer natin. Wait lang. So, ito siya guys, oh. Ang aking Monggo. Ayan. Ano na to? Tubo na to. Maliit lang yung niya. Kasi maliit lang din yung lagayan. Kamaliit lang yung puno niya. Pero ayan, namunga na siya. Experiment ko lang to guys. Pero nakapagtanim na ako nito dati. Ayan. Yung mga bulaklak niya. So dito lang kami. Ayan yung aking mag-ama. Dito lang kami kasi hindi kami makakalabas. Oops. May adult ng blue chance, tulong para may lakas maging productive sa life. Meron Allen Plus, now available in ready to drink. Ang happy may nanay, paglalakap ka ng bahay. Dahil ng global mong prepaid wifi, Hello guys, good evening. Kim! I'm an actress. Hindi ako sila nakapag-vlog kanina. What's my line again? Pero nanonood kami ng balita, as usual. Yung buho ko, medyo madilim. Medyo maliwanag dito pero dun sa kusina medyo madilim. Papa nagluluto ng ulam. At ayun yung mga aso. Napakain na rin. So, ayun. Wala masyadong ganap today. Yay! Good job! Again! Ayun, gusto yung, niya, iba-iba yung mga puzzles niya. Yan, bagong bukas niya yan. Ma, birthday open is No! One puzzle lang per day. Ayun. Yung isa naman yung, cars naman yun. Okay, let me see. Wow! Bakit kung suka? Wala suka. Dako lang kayo ng pawis na. Hello guys, good morning. So ayan, nandito tayo umagang umaga. Tapos na kami mag-umagahan. Ayun si Papa, ayan. Natulog si Papa, na napagod siya maglaba. And ngayon, si Hagrid, ayun, nagpapasol. Tapos siya sa kanyang mga, last na yan, magpapasol. Tapos, ayun. And eto, nagpapuzzle din ako. So, kaming dalawa, siya, everyday meron siyang ina-open na puzzle. So, last na puzzle niya yan. Pakita mo, be, yung cars. Ayan. Paper Joel. Oh, iba-iba yung puzzle Paper na Joel. pinapa-open ko sa kanya Paper para, Joel. para hindi siya magsawa. So, eto yung akin. Yung hindi ko alam kung paano to gawin kasi hindi ko nakita yung picture niya na buo.
Pero itatry nating i-puzzle ito. 'Di ba? Si Hagrid dito, magaling si Hagrid dito sa, mama lang. Sa, SpongeBob. Yay! Ayan, natapos ko din siya, guys. Ayan, yung ating puzzle. Ayan kay Hagrid. So siya, guys, kung maitinan meron tayong aanihin. Kaya ngayon aanihin na natin to para makakapagtanim tayo ng bago. Kasi parang pangatlo na namin tong harvest dito. Ayan. Hello guys! Good afternoon. Medyo madilim, no? Open natin yung door. Nag-half bath lang. Kaka-half bath ko pa lang. And ngayon ako nag-vlog kasi nag-ano ako ng aking mga pananim. Yung ating hobby na pagtatanim. So ngayon, eto kasi pakita ko sa inyo. Binigay lang to sa amin nung kapitbahay namin. Ayan, mga lata siya na malalaki na Doreen na brand na condensed milk. Ito yung ginagamit nila sa kanilang milk bar at saka ice candy na ginagawa nila. So, hiningi namin, nilinis, tapos kinuha na ni Papa ng takip. So, malinis na siya. So, pakita ko sa inyo mamaya yung ginawa ko kanina sa labas. Pinagta-transfer ko. So, marami na mga bagong pananim. So, bali parang 7 ata yung nabigay nila sa amin. And, ayun si Papa, yun na sa CR pa. Anyway, ipakita ko sa inyo, kasi marami nagtatanong sa inyo about kung paano ko pinifreeze yung bread. Kasi ang dami nagtatanong yan. So, ipapakita ko sa inyo ngayon, ang pail ko, sorry ha. Wait lang, mapaganda. Ayan, ano ko na lang yung aking hair. Ipakita ko sa inyo yung kung paano ko pinifreeze yung bread. At kung ano-ano yung mga ginagawa ko na recipe doon sa bread na pinifreeze ko. So, etong bread na ito, guys, is actually kasi ang dami na nagtatanong talaga sa inyo nito kung paano mag-freeze ng bread. Etong bread namin na to, ayan, hindi pa siya nagalaw. Kasi di ba yung last nagwala ko, meron akong dalawa na bread. So, kunin muna natin. Ayan. So, this one, itong bread na to is nag-expire siya noong March 21, 2020. Kahapon. Oo, kahapon. Kasi Papa biglang nag-interrupt. So, kahapon siya nag-expire. So, dahil hindi namin siya kaagad na... So, dahil nag-expire na siya at hindi namin siya kasi sinadya ko talagang dalawa yung bilhin ko. Kasi may times na gusto namin mag-bread, may times na gusto namin mag-pancake lang. So, depende. So, naubusan namin yung isa at syempre dahil mag-expire na siya. Actually, finraise ko to nung March 20. Finraise namin. So, hindi pa siya nag-expire nung finraise namin. Pero, ayan, nakikita ninyo, pakita ko sa inyo yung proof na hindi talaga siya nasira at yung kanyang expiry date. So, wait lang. So, nahihirapan akong tanggalin siya. And, pag init pa. So, ayan, yung expiry date niya, ito. Hindi ko makuha, te. Ayan, naputol ko siya. Ayan yung expiry date niya. Ayan. March 21, 2020 yung expiry date niya. So, pakita ko sa inyo kung paano siya na-preserve pag nilalagay ko nyo sa freezer. Ayan. Kasi supposedly, magmamold sa talaga to, ba? Diba? So, sa nakikita ninyo, walang katatsa-tatsa. Walang kaano-ano yung ang bread. Pero, mahirap kunin yung sa ilalim kasi frozen pa nga siya. So, ayan. Ganyan ko siya pinifreeze diretso na. Pagbili ko, hindi ko siya ginagalaw, diretso na sa freezer yan. So, ayan. Isa lang tip, no, na kung gusto yung, i-freeze nyo na kaagad bago pa siya mag-expire at mag-molds para at least makain nyo pa.
And also, kung ano yung mga ginagawa ko dyan, sa ano pa lang, kung gagamitin na talaga namin siya, nilalagay namin dyan sa baba. Dito, sa baba. Hindi na sa freezer. Tapos, saan siya na nagsasalita si Papa. Ang ginagawa ko dyan, guys, pag tinathawed ko siya, ang gagawin nyo talaga sa bread is kailangan thawed na thawed talaga. What I mean thawed, talagang hindi na siya matigas, malambot na siya. And, tapos papahiran ko siya ng butter or margarine. Tapos, piniprito ko siya dito sa, axis lang, walang oil ha. Axis lang, piniprito ko siya sa pan. Tapos, yun, parang toasted. Ganyan yung ginagawa ko. Or, pizza bread. Pwede nyo rin ko siya pizza bread. So, yun yung mga ginagawa namin. Sa aming frozen na ang tawag dito, bread. So, sana may napulot ko dun sa mga sinabi ko. Oh no. So, yun lang yung ganap ngayong araw na to, guys. Wala talaga kaming ginawa kasi nagtanim lang talaga ako. Tapos nag-post ako ng video sa YouTube. So, yun. Magpapaalam na lang ako dito, guys. Salamat sa panonood and sana ay okay lang kayo dyan lahat. Stay put lang po tayo. #stay at home. So, ayun. Paalam. See you in my next video, guys. Kasi magkakape na rin kami. So, kape-kape muna tayo, guys.